Hello guys! Welcome to our YouTube channel, Aquachera Family. So, ayun, gusto ko lang i-share sa inyo guys ang bigay sa amin ng SK sa barangay namin sa Valenzuela City. And, laking pasalamat ko sa SK chairman namin and sa kapitan namin na binigyan kami ng ganito. Malaking tulong to para sa aming online class. And, samahan nyo ako mag-unbox guys. Tara! So, ito nga po pala yung mga binigay ng aming SK. Isa dito ang notebook. And, portable LED light. Try natin kung gaano siya kalakas. Kung magagamit ba siya sa dilim. Sa bagay, magagamit. Ilaw nga eh. Light. Ayun o. Ang lakas. Pag magsusulat ka kunwari. Pwede. Lagay muna natin yun dyan. Next ay ang flash drive na 64 gig. Pwede malagyan ng mga files mo kahit saan. Next naman natin ay ang earphone. Ayan natin siya. Earphone. Ang klaseng earphone. So, ayun guys, earphone no. Pwede mo siya magamit kung speaker ng phone mo ay mahina. Kakabit mo lang siya sa cellphone. Next natin guys ay ang folding desktop phone stand. So, tignan naman natin kung paano siya gamitin. Yan. So, ganito siya guys. Ilalagay mo na lang yung cellphone mo dito. Katulad ng ganito. Ganyan guys. Kung halimbawa, meron kayong Zoom or may papanoorin kayong live niyo sa inyong online class, pwede niyo siya magawit para hindi mangawit ang inyong kamay. And next naman guys ay ang ating ballpen and highlighter. Ayun lang guys. So ayun lang po guys. Thank you so much po for watching. Please like, share, and subscribe. And hit the notification bell para lagi kayong updated sa aming mga bagong YouTube videos. Maraming salamat.